O, Piskal, ano masasabi mo sa fish in order dito sa Pagal mo Siroma? na! Bicolano Alachao Anglers Club. Baak. Panibagong fish expedition na naman ang mga team wranglers of Bicolano Alacham Anglers Club. Baak. Ito is June 11 until 12. Saturday, Sunday, weekend fishing at Siruma. Dito na po kami sa Homestead and Tandok. Saturday, it's June 11, 2022. Another fishing expedition, fish expedition of Team Wranglers. Umalang po kami dyan. Dito po ang Barangay Tandok. Sa Atubangan ni Kapitan. Si Manang Nodi, si Kap. Pantala na po yung aming boat. Ayan na, first timer. Fiscal size in the house. Yung sabi ni Naomi, nag-message na siya, pipiling ko naman, maayo ko na. Dito po kami sasakay sa MB Karagatan ni Skylabs. Ayos si Piskalo. First timer. Ano ba masasabi mo sa ating adventure? Ay gano'n lang po. Nagpa-ramdam lang si ano. Si MT. Anong kanili? MB? MB Diwata? Basta MB. MB ano? MB Amelia. Meria. Elmer. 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 Yeah. Ayos si Piskal. Dapat babae ang pangaran kang bangka. Lord, guide us in our voyage. Nalagat ang Jigging. Di ba, Sir Joe? May strike po, may strike. Okay. Puna po. Si puna po to. Puna po, da. Puna po. Sinugo sana magbakal ng suka. Balik siya. We are in the middle of Siruma Bay and we're about to catch the very huge, gigantic gordo. Sorry po. Ang vlogger ba nag-review? Vloggers cannot be silent even in the middle of the sea. Kawalan natin. Sabihan mo ito, Dardakula ha. Ayan o. Nang-spy pa siya. Paano ba kami sira? Itong Dardakula. Boy! Uga poing! Ay bako, mami. Mameng. Iuli da, iuli. Ay, pakita eh.
Ayos talaga oh. Oh, mga kalachammers, dapat dadulutapan na ano ang pao sa banda. Para sa puyo. Ay, mang puyo ang dagat. Ayos ka ng luto ba? Paso! Ayan. Andito po kami sa matandang si Ruma. Yung mag-asawa oh. Dami dadawa no? Ayan. Paso. Stout ha. Grouper. Hindi kinakain. Sabi ni Master John, kinakain pala sa Japan. Ayun. Ano yan? Yan beans. Yung parikpik. Grabe yan. Ano nakakaluga dyan? Ano po sila? Deadly. Lunchtime lunch. Late lunch in the middle of the sea. At the middle of the sea. I mean, by the way, BTS, behind the scene. FYI. It's a good day. God bless everyone. Mas ka na ang pag-iraray. Madang ako nalalasahan. Ano kayo doon? Asailing mo. O, Piskal, ano masasabi mo sa fish and order dito sa Pagal mo na! Maski ini. Makabak yun. O, ganun yung daw ka. Tuluan mata. Yan. Talubong. Ini pinaka-center. Iyan di ayaw ni. Pakatong mo yung digi. Nabaak siya na. You know, mga tugang nyo po kami din mo dyan sa beach resort ni Buddy. Nagluto-luto, nagkakarawat-kawat. Saro po ligdiyo, day makablagta, nawara po si cellphone, pitago na ni Manay. Ang gusto sabihin niyang manay, aswang niya. Oo. Oh, yan po ang mga chip cook, yung sarong yan, oh, yan naka-uniform pang baa. Nag-Saudi na po yan. Tip cook. Tip cook. Ito pong alalan, chip na ito talaga. Chip na yan. Chip talaga. May siyang cook pero chip siya. Ay, ini. Ay, ini po si Kuya Jigo Salang. Yan po ang ano, ang sundang pong iyan, pikakaputan niyan, andam sa sawa. Tama urag mag-okragong. Ang para okragong dapat may kaput sundang. Bigda dapo ning sawa. Ini po siya turne. Piskal po yan. Paano si Pito Sundian? Taas na yung Uwi na po. Piglalag na dyan. Tigul, focus na po. Araw po kami kan magluto. Pigaralog lang sa plastic. Mga boy scout po. Yan po. Ay, hisaro po pala naman nagkakampire. Ito. Ayan ang pinaka-aswang po sa mo. May kuya po yan. May inaapod na madiwata po da siya at Uto po. Uto po yan. Yan nakaitom na yun. Gwapo yan. Uy, mailing na naman na mga agumta. Sasabi ko sa indo. Masuro-sulo ka mo. Taka mo sa namaruluto. Babae mi, kada indo na iling. Pinatago. Yan po, maliwanag ka, pinatago. Yan po, kaya naman ng taguan kayo na itong kwartong ito. Itong harong na ito. Ay, wow, kalayo. Wala akong kalayo. Ay, burin na susulot si Kuya rin. Ay, bagong luya pa yan. Ay, kumtiyan. Ano man yan? O, yan po, ang mga campfire. Ini po ang campfire master me. Yan o. Yan, maliwata po da sa atyan para dyan sa kalayo niya. Para, ang bulan. O, yan po ang mga duyan, nakaranda na. O, yan po, sir. Yun. Gayong kang kuya. Kita basta sa kamatis. Pero may suka.
Sa inyo. Medyo may iba man ang taste sa iba. Dinalagay ng suka. Siya. Sila man na po, para isip ko yan. Ang hapunan sa lungsira ka na ako laluto yan. Ang kiskis pipritoso. Payo papagayo nun. Oh, yan po hindi. Hi. Buray kita, bilang ko man sa lungsira. Medyo missing po yung cellphone ko. Inon-on. Ayan po, sleep time na ng mga wranglers. Payo mo, tama ba dyan? Hindi na lang. Payo mo dyan. Bago lang ang payo mo dyan. Ginaw sa baruto. Matuwan ta ka lang bigyan. Baruto. Pag inabot, tatuwan ako. Yung po sa baruto, tama ba? Hello, Chummers. This is our second day. It's June 12, Independence Day here in the Philippines. Still, we are in Sitio Daldago of San Ramon, Siruma. We're going to Isla Butuana for a good day fishing spree. So we'll be heading to the Pacific side or Siruma Bay. Ayan po nga. Ayan. Ayan po. Thank you, buddy! Maski mayo ka dyan. Happy Fiesta, Siruma. Kada ako pong fiesta mo dyan sa San Antonio de Padua. Dumasa mo, fiesta man sa Binalabak. Ayan, shout out na lang dyan sa Kamaligan. Makikifiesta ako dyan. As in, sa gabos pong mga nag-celebrate kang patron San Antonio de Padua. Sinasabi na siya ang kumarga sa Baby Jesus na super bigat daw. Ayan. At yung parable ay paano mo mapupuno ng tubig ang ano ba yun? Ang dalampasigan. Parang ganun eh. Ito po ang Pacific side of Botswana. We're here at the Pacific side of San Ramon, Siruma, Sitio Daldagon. We'll be heading to the Grand Canal of the Pacific Rim. Hanggang sa muli po, Fish on, Clyde, a la Chummers.